times, trillion times mga minamahal. Sa oras na to, tayo po tumayong lahat. Amen? Bilang tanda ng paggalang sa Tanong Panginoon, natin pong nadadalhin po natin pong pinagpalang mga natin pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Tayo po tumayong mga minamahal. Praise the Lord. Bless you, my brother Marlon, our beloved elder. Let us pray. Ubuday kila at papagpala naming Diyos sa manamis sa langit na minapakabait, pinagmamahal na Panginoon, walang hanggang pasasalamat palagi namin pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin upang sama-sama sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugto ang nagawaing nilangisan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo na inihayag na yung mga anak, kumbinsido kami sa iyong mga ginagawa, totoo at naghihimala, nagbabago ka ng buhay. At sa mga awitin, yung mga awit, ipinadama sa amin ang pakatamis ng presensya. Patuloy, O Diyos, haleluya, ang pagbibigay ng iyong mga anak sumunod sa banal na kalooban, dahil alam namin ito ang susi ng pagpapala. At muli, aming pag-aralan ng mga salita, ngunit kami munang lahat na narito ay nanikluhod. Humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga kalikuan, mga pagkakamali, mga pagkakasala, nasambit na aming mga labi. Ito may sa puso, sa isip, salita at sa gawa, linisin, hugasan ng banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan, aming iibig ng nahal, mga kapatiran, lalo na aming beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, aming beloved visitors. At sa earn prayer namin, dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, our beloved children, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, cast out in the mighty name of Jesus, and anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin na sabay-sabay ang ating mahal na Panginoon. Para na naman tayo mga sa palengke, maminamahal. Kanya-kanya, praise the Lord. Hindi na naman natin sabay-sabay na napasalamatan ang ating mahal na Panginoon at alalahanin po ninyo, alalahanin po natin na tayo po narito para isagawa ang atin pong talagang taus-pusong pagpapasalamat, paglalahati, pagsamba sa ating nag-iisang Diyos. Atin po siyang binigyan ng pinakamataas na papuri, pagsamba, paglalahati, hallelujah, ang ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to our dearly beloved parents in the Lord. Do, hallelujah, nasa piling na ng ating pinakamamahal na Panginoon, dearly beloved Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Maraming salamat sa kanilang mga turo at gabay. Patuloy tayong pinagkaisa na nanatili, ipinagpatuloy ang trabahong espiritual, ang paglingkuran ng ating Diyos na may katapatan. At ganun din ating binabati na may pagmamahal ang kanilang beloved children, great-grandchildren, children-in-law, at sa ating pastoral workers, elders of the church, minamahal na mga bisita, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa ating live webcast viewers, beloved brethren, good afternoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon sa hapong ito, maminamahal. Muli nating pag-usapan ang salita ng Diyos. Kindly open your Bible in the book of Colossians, chapter 3, verse 1 up to 4. Sundan po ng 2 Corinthians chapter 4, verse 18. At atin pong pag-usapan ang patungkol sa maminamahal sa ang paglagak ng ating mga pag-iisip sa mga bagay na sa itaas, huwag sa mga bagay na sa sanlibutan. Setting our affection on things above, not on things on the earth. Kindly, basa po sa mga talata. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Colosas, Kapitulo 3, ang talata po ay 1 hanggang 4. Agad pong sinasabi, kung kayo ngay muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas,
na kinaroroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, huwag sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Sapagkat kayo'y nangamatay na at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Pagka si Kristo na ang buhay, kapag ka si Kristo na ang ating buhay, ay mahahayag nga rin kayo na kasama niya sa kalwalhatian. Amen. Amen. 1 Corinthians, or rather 2 Corinthians, chapter 4, verse 18. Ikalawang mga taga-Korinto, 4, talatang 18. Ganito po ang pagkasabi, datapwa tayong lahat na walang talukbong ang mukha, na tumitingin gaya ng mga isang salamin sa kaluwalhatian ng Panginoon. Ikalawang Korinto, 2 Corinthians, chapter 4, verse 18. Kindly. Ganito po ang pagkasabi, samantalang kami ay nagsisitingin, hindi sa mga bagay na nangakita, kundi sa mga bagay na hindi nangakikita, sapagkat ang mga bagay na nangakikita ay may katapusan. Datapuat ang mga bagay na hindi nangakikita ay walang hanggan. Amen. Pagpalain po ng malapang Panginoon ang mga salita ang ating binasa. Series na po, tuloy-tuloy na itong ating inaaral. Dahil sabi ng Biblia sa Efesos 5, 25, 26, 27, a perfect church without blemish, without wrinkles, spotless, will be brought to heaven. So kinakailangan maminamahal, atin na pong ilagak ang ating mga pag-iisip, ang ating damdamin, ang ating puso, ang ating buong pagkatao dito sa seryosong usaping espiritual. Nang sabi rito, maminamahal, kapag kaligtasan ng pag-uusapan, isang tabi muna natin ang mga bagay na nandito sa sanlibutan. Ano po ang mga bagay na sanlibutan? Sinabi po ng 1 John chapter 2 verse 15 up to 17, kindly. Unang Juan 2:15 hanggang 17. Amen. Ganito pagkasabi, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man umuibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat ang lahat na nangasa sa sanlibutan, ang masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. 17. At ang sanlibutan ay lumilipas at ang mga masamang pita niyaon, datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Say, the lust of the eyes, lust of the flesh, and the pride of life. Ito ang nasa sanlibutan. Ang sabi ng ating binasa, maminamahal, napakaliwanag na tayo po'y binigyan ng babala ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, while we look not at the things which are sin, but at the things which are not sin. For the things which are sin are temporal, but the things which are not sin are eternal. Kaya nga, anong pagkikipamatok sa mga Kristiyano, maminamahal, sa mga bagay ng sanlibutan? Hindi natin nababantayan ating mga sarili para bagang isigulagi ang ating buhay. Mas ipinagpapalit pa natin ang ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon sa mga bagay na nandito sa sanlibutan. Madali tayong mga minamahal. Ang sabi rito, lust of the eyes. Gusto ng ating mga mata. The lust of the flesh. Gusto ng ating katawan. Grabe. Ito mga bagay na ito magpapahulog sa kamay ng dyablo sa lahat ng mga Kristiyano na hindi nagbabantay. Kaya nga ang sabi rito, setting our affection, ang ating mga sarili, ang ating mga isipan, ang ating puso, atin itong italaga, atin itong bantayan palagi.
Dahil ang impyerno ay hindi po lumalamig. Ang impyerno, mga minamahal, ay laging nagkakablab. Mainit. Ang uod ay hindi namamatay. Doon ka pupunta kapag hindi mo bantayan ang iyong sarili. Kaya ang sabi rito, mga minamahal, mga bagay na wala sa sanlibutan ng ating isipin, nasa itaas. Yung mga pangako ng ating mahal na Panginoon. Kasiyahan ng ating laman, panandalian lang yan. Iiwanan mo lang yan. Gusto mong masunog ang kaluluwa mo, kasamang katawan mo, doon sa apoy ng impyerno. Dahil hindi natin pinapahalagahan, ang sabi natin, mahalaga ang tayo magkakatipon. Dito talaga, mukha sa mukha, katawan sa katawan, ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Work out our salvation with fear and trembling. Mayroong pagsasama-sama. If you are in the light as he is in the light, we have fellowship one with another. Ang fellowship po ay pakikitungo, magkikisama. Nakikisama ka sa mga mananampalataya na kung anong pinag-usapan dito, wala tayong pinag-usapan diyan. Sa gilid, sa likod, saan man. Dito, pag-usapan natin sa harapan para tayo lalago sa ating pananampalataya. Kaya nga tayo walang nadadala sa ating pag-uwi. Dahil may gawain dito, may gawain din tayo sa gilid-gilid. Mas malaki pa yung ating mga busis kaysa nandito sa pulpito. Imagine yan. Anong mapupulot natin? Minsan, maminamahal, ikinasasama na ninyo kapag kayo sinisita ko. Mag-usap-usap sa likuran, mag-usap-usap sa tagiliran, sa likuran, diyan. Sabi ko, ano bang pinupunta natin dito? Sambahin na malapayin sa Espiritu at katotohanan. Ibigay mo ang iyong buong lakas, buong isip, buong kaluluwa. Itong mga bagay na ito ang pagsisit ng iyong sarili, ng iyong affection, ng iyong sarili, maminamahal. Pag-iisip, puso at buong pagkatao para sa mahal na Panginoon lamang. Dahil kung mayroon tayong ibang business, maminamahal, pag nandito tayo, kung ako nga, na tao ay naiinis. Yung mga tumatayo nga dito sa pulpito, naiinis. Kaya nga lagi tayong pinaalalahanan, how much more ang mahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Naalala ko tuloy, maminamahal, yung sinabi ng banal na kasulatan, yung the parable of the sower. Ano ba talaga? Tayo ba talaga ay naipupunla sa maayos na lupa? O tayo po ay kagaya lang nung naipupundar sa tabing daan? Sa mga stony, doon sa may batuhan lang, doon sa may dawagan lang. Baka ang inyong pagiging Kristiyano, maminamahal, ay nagiging para bang ginawa lang natin, binibiro lang natin. Yung sinabi, maminamahal, ng Matthew chapter 13. Pag-ibasa po, dito po sa verse 19, at ibalik natin sa 4, o unahin natin pagbasa ang 4 ng Matthew 13. Unahin muna ang 4 at 19. Unahin natin itong sinabi ng naihasik lamang ang ating pananampalataya sa may tabing daan. Kindly, praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi, at sa paghasik niya ay nangahulog ang ilang binhi sa tabi ng daan, at dumating ang mga ibon at kinain nila. Sa 19, kung ang sino man ay nakikinig ng salita ng kaharian, at ito'y hindi niya napag-unawa, ay pinaroroonan ng masama, at inaagaw ang nahasik sa kanyang puso, ito yaong nahasik sa tabi ng daan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Baka ganun ang ating pong mga buhay ngayon. Nihasik lang ang salita ng Diyos sa tabing daan. Kaya seryoso tayo, may pinag-usapan dito. May din tayong pinag-usapan sa likuran, sa tagiliran. Ilang beses na tayo nire-rebuke, pinaalalahanan, nagiging matigas ang ating ulo, naging matigas ang ating puso. Ang sabi rito, set your affliction on the things above, not on the things beneath or on the earth. Sariling kapritsyo ang nasusunod. Baka ganun lang maminamahal ang ating katawagan, ay hanggang dito ka lang sa lupa. Amen? Baka ikaw ay naasikan lamang na katulad ng nandito po sa pangalawa, yung stony places. Diyan sa versikulo 5.
Sa ganun pa rin aklat ng Matthew 13 at italon sa 21. Kindly, praise the Lord. Amen. Ganito pagkasabi, at ang mga iba'y nangahulog sa mga batuhan, na dooy walang sapat na lupa, at pagdagay sumibol, sapagkat hindi malalim ang lupa. Amen. Sa 20, at ang nasig sa mga 21. 21, gayon may wala siyang ugat sa kanyang sarili, kundi sa sandaling tumatagal. At pagdating ng kapigatian o pag-uusig dahil sa salita, ay pagdakay natitisod siya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi nakaugat ang salita ng Diyos. Bakit? Sinasabi natin, isulat ang ating pinag-usapan para pag-uwi may marireview. Iba ka, ikaw ay nasikan lang nandiyan sa batuhan. Kaya pagdating ng mga pagsubok, pagdating sa mga tukso, pagdating sa mga unti-unting mga paalala, lumilimot ka na. Aba mga minamahal, suriin nating mainam. Dahil kung ikaw ay totoong Kristiyano, nagmamahal sa iyong kaligtasan, dapat wala ka dito sa una. Wala ka sa Westside na nasikan. Wala ka rin sa Stony Places. At lalong wala ka dito sa Dawagan, sa Turns. Dito sa versikulo 7. At italon sa 22. Kindly, i-review natin ito. Dahil tayo po'y nag-aantay sa ating kaligtasan na gumagawa tayo sa ating mga kaligtasan. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, ang talata po ay 7. Ganito po sabi, at ang mga iba'y nangahulog sa mga dawagan at nagsilaki at ang mga dawag at ininis ang mga yaon. Sa 22, at ang nahasik sa mga dawagan ay yaong dumirinig ng salita, ngunit ang pagsusumakit na ukol sa sanlibutan at sa daya ng mga kayamanan ay siyang umiinis sa salita at yaoy nagiging walang bunga. Tingnan nyo. Nagiging walang bunga. Naiinis. Kapag nare-review, kapag pinangaralan, pinagsabihan. Yan na kaagad. Sabi nga na aking malanak during our meeting last Sunday. Paalam kaagad. Ayaw ko na kuya. Ayaw ko na ate. Ayaw ko na ng kaligtasan. Ayaw ko na maging mga awit. Ayaw ko na magiging manggagawa. Ayaw ko na magpagamit sa ubasan ng Malapanginoon. Sinong hinahamon natin diyan? Sinong malulugi diyan? Hindi po kami. Dahil ang Diyos ang tumawag sa atin. Hindi kami ang tumawag sa inyo. Diyos ang tumawag sa atin kung bakit tayo nagiging mga awit, manunugtog, bakit tayo naging mga manggagawa, nagiging helps of the church. Walang kasalanan diyan ang ating dearly beloved parents in the Lord, nor sa mga nangangasiwa. Isang kapatiran natin, doon sa dako ng Animango, sa may Palawan, sa may Kulyon, ating beloved Sister Joanna Halipa. Sabi niya, Malapayron, balik na lang ako doon sa aking pinanggalingan. Grabe sila dito mag-rebuke, grabe sila magtuwid. Alam niyo mga minamahal, nagpaplano pa lamang siyang aalis. Ang anak niya naligo sa dagat. Sabi na, mahal na Panginoon, wala din namang mangyayari. Mabuti pa doon sa maluwag. Walang magre-rebuke sa amin. Pinababayaan kami. Gusto pa na maluwag. Gusto pang walang rebuke. Alam niyo mga minamahal, yung kanyang anak, napuluputan ng jellyfish. Yung sa labay. Buong katawan hanggang sa masilang bagay. Yung bata. Nung masalabay mga minamahal, nabalita na, antimano, naging talong yung bata, namatay yung bata. Sobra talaga. Di basta-bastang nangyari. Sabi niya, mahal na Panginoon, kung totoong gawain ng Jesus Miracle Crusade, dinala ang kanyang anak doon sa kanilang nangangasiwa. Doon sa Animango, tulungan mo mahal na Panginoon, di na ako alis. Manatili ako. Dinala ang bata doon. Wala nang buhay. Bayulit na. Sabi ng ating mga nangasiwa doon, mahal na Panginoon, alang-alang sa iyong mga anak na ito, na sila'y panghahawakan mo. Hallelujah. Dahil ang kanilang mga sarili ang nasusunod. Pagpalalanganan, ayaw magikinig sa mga nangasiwa, sa mga mangangaral. Buhayin mo ang bata, mahal na Panginoon. Pilihan sang bata, maminamahal.
Wala pang response. Sabi niya sa kanyang nanay at sa kanyang tatay, ano ba? Ano bang mga pagkukulang ninyo? Ano bang pagkakamali ninyo? Isurrender ninyo inyong mga sarili. Ibigay ninyo sa ating mahal na Panginoon ang inyong mga sarili. Itong batang ito, bubuhayin ito kung kayo ay makikitaan ng totoong pagsisisi. Nagsisi sila, mga mahal. Ang sabi nila, gusto na naming umalis, pastor. Umalis na sana kami. Babalik na kami dahil maluwag doon sa aming pinanggalingan. Dito, sobrang sigip. Sobrang ninyong stricto. Grabe ang inyong mga pangangaral. Ang sabi niya, yan ang nagiging dahilan kung bakit ang mga Kristiyano maraming nahulog sa kamay ng dyablo. Habang sila nagsusumamo, ang sabi ng mahal na Panginoon, patawarin mo ang mag-asawang ito. Patawarin mo sila, mahal na Panginoon. Kasunod na pagpatong ng kamay doon sa bata, maminamahal, bigla silang nagulat, biglang umiyak at sumigaw yung bata. Pinagaling at binuhay ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi na, ayaw na namin, pastor, umalis. Manatili na kami. Gusto ninyo? Ganun muna ang mangyayari sa atin. Gusto natin maminamahal? Palalahanan muna tayo. Paano kung wala ng paalala? Sa Biblia nagsasabi, wala ng paalala ang iba, pero sila sinusuka na. Kita natin, nandito kasama natin, pero sinusuka na. Bakit? Hindi naging seryoso. Hindi nila inilalagak ang kanilang pag-iisip, ang kanilang damdamin, ang kanilang puso, ang kanilang buong pagkatao sa ating mahal na Panginoon dahil ang kanilang iniisip ang mga bagay na nandito pa sa sanlibutan. Sabi ng ating binasang kanina sa 4:18 ng 2 Korinto, ang nasa sanlibutan ay this is but temporal. Mga temporaryo lamang ito. At di niyo ba alam na sabi ng banal na kasulatan, ang mundong ito ay magiging impyerno at malapit na magiging impyerno ito pag pumagsiputukan na yung mga nuclear weapon at magkaroon ng nuclear war maminamahal, magkaroon ng magsiliparan yung mga nuclear weapon na yan, papatay at papatay, hallelujah, kahit ipis mamamatay, walang magbubuhayin, masunog ang ating mundo. Hindi ka natatakot yan, samantalang may pangako sa atin ng ating mahal na Panginoon? Baka sasabihin mo, hindi, worker naman ako elder naman ako, mang-aawit naman ako, manunugtog naman ako, mananampalataya naman ako. Maminamahal, huwag mong isaling ang iyong sarili diyan. Makinig ka sa panawagan ng ating mahal na Panginoon. Kinakailangan makita sa iyong sarili. Ngayon pa lamang, gumagawa ka sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Hindi mo dinadaya ang iyong sarili. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng versikulo 8 at italon sa 23 ng Matthew 3:6, ang sabi diyan, kindly. Amen. Ganito pagkasabi, at ang mga iba'y nangahulog sa mabuting lupa at nangagbunga. Ang ila'y tig 100 at ang ila'y tig 60 at ang ila'y tig 30 sa 23. At ang nahasik sa mabuting lupa ay siyang dumirinig at nakaunawa ng salita na siyang katotohanang nagbubunga. Ang ila'y tig 100, ang ila'y tig 60 at ang ila'y tig 30. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hinan yung maminamahal, nagbubunga. Paano tayo magbubunga? Pagdating natin sa ating gawain, paano ka magbunga? Pagdating sa ating gawain, kung ano-anong mga pinagagawa natin. Ang sabi namin pagdating dito, ilagak mo ang iyong isipan, ang iyong puso, ang iyong buong pagkatao para sa mahal na Panginoon. Mind your own business to praise the Lord. Open your mouth to praise the Lord. Lumuhod ka at manalangin, palugdan mo ang ating mahal na Panginoon para mapuspos ka ng Espiritu ng ating Diyos na buhay. Anong nangyari? Maghapon. Walang nangyayari. Nagbibilang ka ng poste. Kaya pagdating ng Miyerkules, wala ka rito dahil wala kang naintindihan. Hindi mo siniseryoso ang iyong pagiging tunay na anak ng Diyos. Ang sabi rito, ang naihasik daw sa magandang lupa, nagbubunga. Ibig sabihin, pag sinabi mong nagbubunga, lahat ng ating pinag-aralan dito, inaral mo muli, aralin mo pa, i-apply mo sa iyong sarili, isagawa mo na. Hindi yung pakikinggan sa kabila at ilabas sa kabila. Walang mangyayari. Ganon ang nangyayari sa ating mga ilang kapatiran. Doon pa rin maminamahal. Hindi dumalo ng Wednesday. Wednesday lang naman, may overnight, mag-overnight na lang ako.
At sa Sunday, pumalaot, at imang kapatid, doon pa rin sa dako ng kulyon. Ang ganda daw ng pag-alis nila, Miyerkules ng umaga. Hapon ang gawain eh. Sinadya, hindi talaga dumalo. Pumalaot, Miyerkules ng umaga. Abay, pagdating daw doon sa laot, maminamahal, nakarating sa laot, mga alas 9, alas 10, nagulat sila, bigla na lang sumama ang panahon. Hanggang maghapon, imbis mangisda, natakot tuloy sila dahil ang kanilang bangka sa sobrang lakas, tumaob. Kala nila, mamamatay na sila. Mabuti na lang may mga kasamahan sila na tinulungan sila. Imbes sila yung mangisda, maminamahal, that Wednesday, wala silang nakuwang isda dahil nakipagbuno sila sa grabing lakas ng alon. Nakauwi sila, huwibis na ng umaga. Ang sabi nila, hindi na mauulit, mahal na Panginoon. Hindi pa nga kami nakadalo sa gawain, kamuntik pa kaming mamamatay. Mabuti na lang, mayroon pong sumaklulo sa kanila, tumaob yung kanilang bangka. Ang sabi nila, hindi na maulit, mahal na Panginoon. Imagine yun. Gusto mo pa talaga nadadanas ng ganyan? Mga patuto ito na ang ating minamahal na mga kapatiran nang sabi nila, mahal na Panginoon, may makain o wala. Hindi ako papalaot. Dahil ang kanilang kabuhayan ay sa isda lang, nandiyan lang sa dagat. Ang sabi ng mahal na Panginoon, kahit anong mangyari, ang araw ng gawain ay para sa iyo. Gagawin namin ang pagsunod sa iyong banal na kalooban. Saka pa lang, pero kamuntik silang mga matay. Imagine yung buong maghapon, nakipagbuno, buong magdamag, mabuti na lang nasakluluhan. Hinanap sila dahil sa kanilang grupo, sila lang ang hindi nakita. Pasalamat sila, maminamahal, na binuhay pa rin sila. Kung hindi, sabi ng ating kagalang-galang na pastor, para sa akin, totoo mang may impyerno, totoo mang may langit, maglilingkod pa rin ako sa mahal na Panginoon. Dahil sinisit ang aking isipan, ang aking puso, ang aking buong damdamin para sa gawain ng malapayon doon sa kalangitan ng aking binabantayan. Ang aking inaantay ay ang pangako ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Anong sabi ng Kulusas 1:23, maminamahal? Kulusas 1:23. Amen. Ganito pagkakasabi, kung tunay na kayo'y mamamalagi sa pananampalataya, na nababaon at matitibay, at di makilos sa pag-asa sa ebanghelyo na inyong narinig, na ipinangaral sa lahat ng mga nilalang sa silong ng langit, na dito akong si Pablo ay ginawang ministro. Amen. Amen. Ang sabi rito, maminamahal, anong sinabi ng Kulusas 1:23? If ye continue in the faith, grounded and settled, and be not be moved away from the hope of the gospel which ye have heard, and what was preached, which was preached to everyone or every creature which is under heaven, wherefore I Paul am made a minister. Kung ikaw daw ay nakaalam ng mga aral na totoo, na grounded talaga, totoong-totoo, na mamatay, mabuhay, kahit ano pang karamdaman, mga pagsubok, mga problema ang ating kinakaharap, nananatili ka pa rin. Hindi, andyan na lang, nanonood na lang sa live webcast. Sa ating beloved webcast viewers na mga kapatiran, nakikita ko yung mga pangalan ninyo, nangunguna kayong nanonood, andito lang kayo sa San Carlos. Nakakahiya yan, maminamahal. Anong nangyari sa atin? Nang himagod na ba tayo? Kailan lang ipinangaral? Huwag pang himagod sa paggawa ng mabuti? Sinabi ba ng Biblia, maliligtas ka sa kapanood lamang ng live webcast sa YouTube at Facebook? Sinabi ng 1 John, pakibasa. 1 John chapter 1, verse 7. Kindly. Ganito ang pagkakasabi, ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa.
at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. May pagsasama-sama. If we are in the light, we have fellowship one with another. Fellowship, hindi webcast. Sa abroad, okay. Sa ibang lugar sa ating bansa, na mayroong mga remote areas na mapanood na lamang yung ating live program, hindi kasi grounded yung inyong pananampalataya. Kaya nga, madali tayong matokso. Makita lang naman yung magandang dalaga eh. Kahit tayo may asawa eh, tumitingin tayo. Amen? Amen? Kahit talagang tayo ay talagang alam natin ang mga utos ng ating malapit, hindi tayo grounded na mga totoong aral na inaral sa atin ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Sandali tayong bumibigay. Eh, saan ka nakakakita? Yun ang lagi kong binabanggit. Kasal, birthday, sa mall, magmumuling, ano pa, mga birthday. Minsan nga, maminamahal, namimiesta pa. Bawal ang piyesta. Dahil ang piyesta, nag-aalay sila sa mga santo, sa mga ribulto. Dapat sa mga Kristiyano, wala nang piyesta-piyesta. Ang totoong piyesta sa Kristiyano, dumadalo ka 3 times a week, Miyerkules, Biyernes at Linggo, dito sa gawain. Amen? Lust of the eyes. The pride of life. Lust of the flesh. Yung mga sanlibutan, yun ang ating laging sinusunod. Ano na nangyari? Nakalimutan natin maminamahal. Hallelujah! Na ang ating mahal na Panginoon nagbibigay payo sa atin na ilagak ang ating pag-iisip sa mga bagay nandoon sa kanyang piling. Nandoon. Kaya nga yung ating minamahal na mga kapatid, matcha-challenge ka. Talagang mabibless ka. Ang lalayo ng kanilang lugar na pinagtatrabahuan. Ang lalayo nila, maminamahal. Pero pag araw ng gawain, mapa-Miyerkules, Biyernes at Linggo, nandito sila. Dahil ang kanilang tungkulin ay palugda ng kanilang Diyos na tumawag sa kanila. Sino na pagaling sa ating karamdaman? Sino na bago sa ating buhay? Wala ka bang may pagpapalit? Wala ka bang maibigay sa mahal na Panginoon na kapalit ng kanyang pagmamahal para ikay ahunin diyan sa sadlak na buhay na yan? Ngayon, ikay pinalaya na, pinagaling na. Gusto mong ibabalik ka roon? Aba, maminamahal, mag-isip-isip ka. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ano pa ang pangako ng ating mahal na Panginoon? Hallelujah. Exodo 19, talatang 5. Anong sinabi diyan? Kindly, praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi, kaya't ngayon, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin, na higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin. Tingnan Amen. niyo po. Tayo magiging kayamanan ng ating Diyos. Hindi naman ako nagsasabi niyan. Ang mahal na Panginoon, tunay nga kung inyong susundin ang aking mga palatuntunan, ang aking mga inuutos sa inyo. Ano mga inuutos? Napakasimple, paulit-ulit. Huwag magliban sa gawain. Amen? Amen? Dumalo na 3 beses sa isang linggo, magbigay ng may katapatan sa 10 bahagit ng loob, mamuhay na may kabanalan, magdala ng mga bunga. Pagdating sa gawain, sentro ang isip, ang puso sa mahal na Panginoon. Hindi sa ating mga katabi. Mga katabi mo, makausap po yan pagkatapos ng gawain. Amen? Ang mahal na Panginoon, napakasilan. Kapag nag-start ng gawain, ang isip mo, ang puso mo, ang iyong buong pagkatao, dapat nakasintro sa Kanya para pag umawit na ang mga awit, pag umawit ka na, malugod sa iyo ang ating malapay, bababa siya. Yung kalungkutan, problema, suliranin, lahat ng iyong daladalang kabigatan, pagagaanin ng ating mahal na Panginoon. Kapag ang iniisip mo, pagdating dito, yung problema mo pa rin sa bahay, yung problema mo pa rin, hallelujah, sa trabaho, yung iyong nakikita dito kung anong iyong business, uuwi ka na walang laman. Uuwi ka na talunan. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, napakasimple lang.
ng kanyang hinihiling. Sa mga seryosong naglilingkod sa ating mahal na Panginoon, tingnan niyo po, yun ang hindi natitinag na mga pananampalataya. Yun ang mga pananampalataya na dapat tularan. Magiging huwara na ating matitingnan sa kanilang buhay. Nakita niyo maminamahal, may makain o wala, may pera o wala, akala mo talagang pareho lang sa kanya. May pagpapala o wala pagdating sa gawain. Nakasintur yan. Walang ibang kinakausap, walang ibang tinatawag, kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero ang karamihan pagdating dito, akala mo para maging busybodies lang talaga. Wala, para naghanap ng kung anong makakausap, o anong mapag-usapan. Abay, maminamahal. Asan yung affection mo diyan? Sa kaligtasan, sa pangtaas, sa itaas na bagay? Mukhang dito lang talaga sa lupa. Para tagalupa ka lang talaga. Ang sabi ng Biblia, hindi tayo tagalupa. Tayo'y tagalangit. Kaya ating ilagak ang ating puso, ang ating buong pagkatao, buong pag-iisip, yung affection natin, hindi po sa mga bagay na pangsamantala. Hindi po sa mga bagay maminamahal, nagbibigay sa ng kunting aliw, sandaling aliw. Sa mga bagay maminamahal, hallelujah, na ipagpapalit mo sa iyong kaligtasan. Talagang grabe ang demonyo. Grabe ang gawa ng kaaway. He's like a roaring lion, seeking whom he may devour. Lagi siyang nagngangalit. Tinitingnan niya, papantayan niya, sinong mga mahihina. Sa susunod ikaw na ang masisila. Kaya sabi ng Biblia, mag-ingat na baka ikaw ngayon ay nagsasabi-sabi, ako'y nakatayo, bukas makalawa ikay nabuwal. Grabe ang mahal na Panginoon. Ngunit ang kanyang pangako sa atin, kapag tayo maging seryoso, hallelujah, ating simulan karakadaka. Huwag na tayong magsasabi, sa susunod na, Brother Opi, sa sunod na po, mga mangangaral, sa susunod na po, gagawin ko. Gawin mo na ngayon. Dahil yung iyong magagawa ngayon, hindi mo na magagawa bukas. Iba na naman iyong gagawin bukas. Gagawin mo na ang tama. Gagawin mo na ngayon. Huwag na bukas. Huwag nang ipagbukas. Huling talata, dito po sa aklat ng Isaiah 1:19 hanggang 20. Kindly, praise the Lord. Amen. Ganitong pagkakasabi, kung kayo'y magkusa at mga masunurin, kayo'y magsisikain ng buti ng lupain. Ngunit kung kayo'y magsitanggi at manganghimagsik, kayo'y lilipulin ng tabak sapagkat sinalita ng bibig ng Panginoon. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng maging masunurin, lahat ng mga sumusunod at gumagawa, kayo'y aani sa inyong pagsasagawa. Hindi naman yung mga mangangaral dito, habang nangangaral, ang aani doon sa iyong pagtupad, sa iyong pagsasagawa, sa iyong pakikinig nitong mga usaping itong espiritual. Hindi ka naman pababayaan, halin ng ating mahal na Panginoon dahil siya ang iyong sinusunod, hindi naman yung mga mangangaral. Ang nangyari tuloy ngayon, dahil sa sinabi ng mga mangangaral, ikaw ay sumusunod sa mangangaral. Hindi sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon ang susundin mo. Dahil sabi rito, kapag hindi ka susunod, dadanasin mo yung sinabi rito mga paalala. Tabak. Ano tong tabak na ito? Hindi biro ito. Ito na yung mga paalala na baka hindi mo na kayanin. Ang hindi ka nga alam pansinin ng mahal na Panginoon, masakit na eh. Amen? Hindi mo maramdaman ang kanyang banal na presensya, masakit na eh. Amen? Yung ikaw nga ay iiwanan lang ng presensya ng ating mahal na Panginoon, sabi ni David, create in me a clean heart, O God. Bigyan mo ko ng malinis na puso. Gusto kong maramdaman muli ang iyong Santong Espiritu. Gusto kong maangkin uli ang iyong Santong Espiritu. Si Elvis Presley, ang sabi ni Elvis Presley, kung pwede lang bilhin ng milyones ang Espiritu ng ating mahal na Panginoon para lang niya maramdaman. Pero huli na. Wala na. Si Elvis Presley nandun na sa impyerno. Dahil Kristiyano yan dati. Nagpapagamit ang kanyang mga awitin para sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Ngayon, andun na sa impyerno. Bakit? Nung siya'y binili ng sanlibutan at inibig ang sanlibutan, nagiging famous siya, pero patungo siyang impyerno. Gusto ba natin yon? Ang atin ay makatiyak tayo
sa pangako ng Diyos na langit at buhay na walang hanggan. Nakataga talaga sa atin, malapit na anytime, mga minamahal, rapture will take place. Tutunog na ang trumpeta kapag hindi ka maghahanda. Baka sabihin mong, hindi kasi kami pinaghahanda ng ating ordained preacher. Lagi lang kaming nagwiwiting, nag-aantay lang. Ang sabi ng ating mga ngaral, last Friday, be wise and be faithful. Amen. Amen. Magiging faithful, magiging matalino. Kung matalino ka talaga, manatili ka sa mga aral na ito. At ulit-ulitin mong basahin yung aking ibinibigay ngayong araw na ito. Titino at titino ka sa pangalan ni Jesus. Tayo pula tayo tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to our Lord Jesus. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, tayo pinagpalang lubos, mga minamahal. Sapagkat nakakarinig tayo ng mga pinagpalang pangangaral na katulad ng ganito. Mag-amasyo ang naroon lang sa lalaging ito. Mga bulaklak ay di kumukumas. Ang kagandahang ito'y walang wakas. Sabi nila wala ng kahirapan. Pagpunas sa ating ay mapaparang. Kaya ngayon ako'y tumatalangin sa Panginoon. Ito ang aking hiling. Ang makapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, laging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At makapiling natin siya kailanman. At sa piling niyan, may buhay na walang hanggan. Hallelujah. Kaya ako'y patuloy na asa sa paglilingkod. Ako ay manghihina sa pagmasakin ang malaman. May langit pala doon na naghihintay. Ang makapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At makapiling natin siya kailanman. Sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya kailanman. At sa piling niya'y may buhay na walang hanggan. Mga minamahal,
huwag nating papagmatigasin ang ating mga puso. Ang mahal na Panginoon ay nangungusap sa bawat isa sa atin. Ginagamit ang mga pinagpalang mga ngaral upang ihatid sa atin ang kanyang mensahe, mga minamahal. Dapat tayong magpasalamat sapagkat nakakapakinig tayo ng mga pangangaral na ganito, mga minamahal. Yung ating mga natutulog na pananampalataya, ginigising ng mahal na Panginoon. Bakit tayo masasaktan, mga minamahal? Huwag tayong masaktan. Bagkus magpasalamat tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sapagkat ang mahal na Panginoon, ayaw tayong mapahamak, mga minamahal. Ayaw niya tayong mapunta doon sa dagat-dagatang apoy. Amen. Gusto ng mahal na Panginoon, makapiling natin siya doon sa langit. Ang ating beloved pastor, ang ating beloved Mama Dear, patuloy na nanganalangin doon. Patuloy nakikipag-usap sa mahal na Panginoon. Na tayong lahat na narito sa lupa, mga minamahal, ay patuloy na ingatan ng mahal na Panginoon. Nais ng mahal na Panginoon, mga minamahal, magsisi ang bawat isa. Yung taus-pusong pagsisisi, yung galing sa puso, mga minamahal. Bakit hindi natin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos? Bakit sa mga oras na ito, pakiramdam natin napakalayo ng mahal na Panginoon? Ang mahal na Panginoon ay hindi umaalis. Amen. Ang mahal na Panginoon ay hindi lumalayo, mga minamahal. Amen. Hinihintay lang tayo, ikaw, ako, tayong lahat, na pagsisihan lahat ng ating mga kalikuan, mga minamahal. Hinihintay ng mahal na Panginoon ang muli nating pagbabalik sa Kanya. Yung kainitan natin ng paglilingkod, mga minamahal. Yung pagpapagamit natin sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, katulad ng alibughang anak, ang mahal na Panginoon laging naghihintay sa atin, mga minamahal. Hinihintay tayo ng mahal na Panginoon. Hinihintay ng mahal na Panginoon yung boses mo, yung boses natin, yung pag-awit natin sa mahal na Panginoon, Praise yung the Lord. pagpalakpak mo sa mahal na Panginoon. Hinihintay yan ng mahal na Panginoon. Ang iyong tinig sa mga oras nito, tinig ng pagsisisi, inihintay, pinananabikan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nananabik ang mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Habang inaawit natin ang awiting ito, Amen. Hallelujah. pagsisihan natin, mga minamahal, lahat ng ating mga Piling ka, Jesus. taus-pusong pagsisisi, mga minamahal. Yung galing sa puso, mga At sasabihin mo, inihintay tayo ng mahal na Panginoon. tapat ka Inihintay tayo ng mahal na Panginoon. pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya, pinagpapalad. Ang makapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo lahat, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang magapiling natin siya, pinagpapalad. At sa piling niya'y may buhay na walang hanggan. Mga minamahal, pakiramdam natin hindi tayo mahal ng mga nangangasiwa sa atin. Pakiramdam natin sinasaktan tayo, hindi po, mga minamahal. Kung hindi tayo mahal ng mga nangangasiwa sa atin, hindi sila gigising ng alas 4, mga minamahal. Hindi sila magsasakripisyo. Amen. Hallelujah. Hindi nila iiwanan ang kanilang mahal sa buhay, mga minamahal.
Magtatrabaho sila, mga minamahal. Subalit dahil mahal tayo ng mahal na Panginoon, sila ginamit ng mahal na Panginoon. Sa araw-araw na ginawa ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa araw-araw ng kanilang buhay, wala silang ginawa kundi ang patuloy na ipanalangin ng bawat isa sa atin. Kahit merong galit sa kanila, yung galit sa kanila ipinapanalangin pa rin nila sa mahal na Panginoon. Ipinapanalangin na ingatan yung mga galit sa kanila, ipinapanalangin ingatan sila ng mahal na Panginoon. Saan man sila pumunta, maging kanilang mahal sa buhay, mga minamahal. Kahit huwag tayong masaktan, mga minamahal. Mahal na mahal tayo ng mahal na Panginoon. Kahit sa mga oras na ito, sama-sama tayong manalangin sa mahal na Panginoon. Magsisi ang bawat isa, mga minamahal. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal kay Jesus Kristo. Through the earth, prayer of our dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Stradalmeda. Mahal na Panginoon, narito po kami, humihingi ng habag, mahal na Panginoon. Patuloy nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Patawarin mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Saan man kami nagkulang, saan man kami nagkasala sa aming mga kahinaan, mahal na Panginoon, hindi mo namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Hindi namin kayang sumunod, mahal na Panginoon. Hindi namin kayang maging tapat, mahal na Panginoon. Patuloy kami nagkakasala. Kahit sa mga oras na ito, humihingi kami sa iyo ng tulong na kami iyong palakarin ayon sa iyong banal na kalooban. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, tunod sa banal na kalooban. Maganap ang iyong mga kautusan. Maipamuhay ang iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Narito ang iyong mga anak, mahal na Panginoon, hallelujah. Taos pusong nagsisisi, hallelujah. Pagalingin mo po ang kanilang makaramdaman. Baguhin mo po, mahal na Panginoon, ang buhay ng bawat isa. Na ibalik mo po, mahal na Panginoon, sa dating kainitan ng bawat isa sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Palakasin mo po kami, mahal na Panginoon. Patuloy kami, mahal na Panginoon, patatagin sa lahat ng mga pagsubok, mga problema na dumarating sa aming buhay. Through the earth, prayer of our dearly and beloved honorable evangelist Pastor Willie Stradalmeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong ating kanang kamay sa ulo. Kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Mga minamahal, binigyan tayo ng kapangyarihan, kapamahalaan, nayurakan ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Bagitin po natin isa-isa. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, mga cancer, leukemia, diabetes, liver cancer. Hallelujah! Mga paghihina, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out! In the mighty name of Jesus! Hallelujah! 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 Be healed right now! Be healed right now! In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit. Ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po'y maghanda sa pagtalon, 3 beses, mga minamahal, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At para naman po sa ating po mga minamahal mga bisita, ating po mga beloved viewers na sa kanilang mga tahanan, may 4 na reglamento po ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa, mga minamahal, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi.
maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, kalikuan, mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito'y hindi na po natin muli pang babalikan. Ikaapat po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat po ng kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung regalo ng mahal na Panginoon, yung kapangyarihan, karapatan maging tunay na anak ng Diyos. Sapagkat tayong lahat ay hindi anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng Panginoon, tayong lahat nilikha, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yung lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ikaapat po ang bautismo sa Espiritu Santo. Kanina po habang umaawit ang ating mga pinagpalang mga awit, Beloved Jesus, Finest Generation Choir, ang lahat ay nangabautismo sa Espiritu Santo. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltay, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba po, mga minamahal, hallelujah, ay umiiyak sa kagalakan, hindi po sa kalungkutan. At bilang pagsuko po, mga minamahal, isuko po natin yung ating buhay sa mahal na Panginoon. Walang ibang kailangan sa buhay kundi si Kristo lamang. Walang ibang mahalaga sa ating buhay kundi ang ating pinakamamahal na Jesucristo. Tanggapin po natin ating pinakamamahal na Jesucristo. Itaas po natin ang ating mga kamay. Ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maising panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin o dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Almeida. Marami pong salamat, Malapinoon, sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo, Malapinoon. Kahabagan mo po sila, sampu ng kanilang mamahal sa buhay. Ingatan mo po sila, panghawakan mo po sila, iligtas mo po sila, Malapinoon, hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapinoon. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen.